Hi guys! Welcome back to our channel, lornMarasigan. For today's vlog, bali, ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng battery sa e-bike. Kasi, bali, kailangan na namin palitan yung battery. Ang ayaw nang umandar ng aming e-bike. Pag pag may e-bike pala, ang battery pala niyan, ang pinakamatagal na is, bali magagamit mo siya 2 to 3 years. So kapag nag 3 years na, lalo na pag gamit na, bali papalitan na natin ng bago. So yun, pinalitan na namin at ipapakita ko kung paano i-assemble yung pagpalit ng battery niya. Bali ang brand nila ay Inwaw brands. Ang battery pala pag medyo mahal din. Bali ang namin, trade-in yun. So, kinuha nila yung battery nung and then pinalitan ng bago. So, medyo makaka-discount kayo noon ng mga, kasi pag baka aabot ako noon ng 7.9 or 8. Pero pag trade-in, bali, ang binayaran ko lang ay nasa, 6.5. So, 3 years din yun magagamit namin. Akala ko naman, pag ganyan, walang palit-palit ng battery, yung parang, sige, gamit lang ng gamit. Yung pala, para rin cellphone, so kailangan magpalit ng battery. So, yun guys, ipapakita ko sa inyo kung paano i-assemble yung battery. Kasi, bali yung mag-a-assemble dito, kasi dineliver nila sa amin, tumawag lang ako, and then, dineliver nila sa amin, kinuha nila yung details ng kung anong model. So, alam na nila yon. So, ayun. So, kung bago lang kayo sa aking channel, please like and subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga vlog. So, tara guys, samahan niyo ako. So, bali yan yung luma. Ganyan pala ang ang battery ng e-bike. So, bali ito yung lalagyan niya. So, ganyan pala itsura niya. Yes, negative positive yun. Tapos, pinakamatagal, nagagamitin siya hanggang ilang years. Ano to ma'am depende rin nung ma'am, tumatagal 2 taon. Minsan, depende rin basta Sa bagay sa amin, 3 na to eh. Ay, yung 3 years na, oo. 2 years ma'am, pinakamatagal niya na. Minsan, 3 years siya. Depende rin talaga sa paggamit. Swerte na kayo ma'am pag umabot ng 2 years yung battery. Pero ang iba naman daw nalubo. Lumulobo siya ma'am talaga. Pag yan ma'am, charge mo agad, hindi pa lobat, tapos na-overcharge, yung gano'n. Para sa mga mobile din. Kaya kailangan alam nyo kung dapat na ba siyang i-charge o hindi pa. So, ayan si kuya. Pero itong ganitong e-bike, wala pa naman yun dati, kailangan na ipaparehistro daw. Yung rehistro ma'am, wala pa rin ma'am. Bali hanggang ngayon, pinaprocess pa rin siya ma'am dahil yung speed ng e-bike, pa rin nasa mababang speed pa rin sila ma'am So hindi pa kailangan. Hindi pa naman siya kailangan. Hindi siya mabibilis, hanggang lang siya.
gumaganda pa siya. So, ito yung ipapalit na bago. Alalaman yun kung sa ano kung 11 volts. 12.6. 12.5. 12. Okay. Ano to, ma'am? Sa tagal na rin, bumaba na yung isang voltahe ng battery niya. Bale, ang pinaka-standard po kasi na battery volts, ma'am, is 12 volts. At 12. Kapag nag-10 o 11 volts na siya, ma'am, doon na mag-umpisa na mapupul siya ng mabilis, tapos pag ginamit nyo naman, Mabilis malobat. Oo. So, kailangan na talaga ipapalitan. Kung halimbawa, ang isa, okay pa, yung isa, kailangan lagi magka-partner. Ano na, ma'am, bali, kapag ano na rin kasi siya, ma'am, mga nasa 3 taon na rin po. So kailangan bago na lahat. Pero kung ano, ma'am, magdadalawa lang yan o 1 taon lang, pwede namin hanapan ng 1 piraso yan, ma'am, para hindi kayo agad magpalit. Ah. Yun, pag tumunog na yun, ma'am, connected na yung battery. Ah. Connection na. Ganun lang pala kabilis. Palit ng battery. yung ano nito.
bagong Ah, biling 51.7 volts. bago Puno. mo siya i-charge. Okay. Di-drain muna I-drain namin. mo muna ulit. Yung mga talaga yung nag-blink yan pag malolobat na. Opo, sir. Ayun, pwede na yun, ano? Ready na yung opo. Dahil bago, ayun, puno pa siya. So, bali, i-check niya na lahat. Sige. Oo, ganun. Hindi nga namin nalinisan. Nilinisan na namin bago ng battery. Sinisa tayo nito. Kasi, bye-bye! Ayun guys, mega love shoutout pala kay Kuya Richard sa nagpalit ng battery ng aming e-bike. So, bali ang ano nila ay TILG or Inwow brand. Sa BS Home sila naka-assign. So, mega love shoutout sa iyo Kuya Richard. Thank you so much and see you guys. Thank you so much and God bless you all. Bye!